huling-huling nga itong si Mel Robles na bagman ni Lisa at uh, kasama sa sindikato nila. Okay? Mga kababayan, wala nang puwang ang gobyerno ni Marcos Jr. at ni Lisa Ahas Mags para magtagal sa dyan, sa kanilang inuupuan. Kung naalala po ninyo, noong January 3, Okay? Uh, two weeks ago, nag-vlog ako, di ba, sa inyo na may patong yung ulo ko ng 10 million pesos. At ang executor niyan ay si Mel Robles. Di ba, sinabi ko sa inyo yon. Uh, bago natin ituloy-tuloy, eto na po yung bunga ng kahayupan ng gobyernong ito. So, ang nag-share sa atin yan ay yung puting ahas. Kung naalala po ninyo, ang sabi ang sinabi ko sa inyo na nag-usap bago pumunta si Mel Robles dito sa Amerika ay merong uh, pang uh, paano pa, pa, sa kanya si Lisa Smugs ah uh, pag uh, dito Christmas giveaway which is yung loto loan better nung December 28. Ito yung video ko para lang magkalinawan ta, tayo dito. Okay? Nalalo niyan pera na patong sa ulo ni Maharlika mula sa PCSO. Paparinig ko lang mga 2 minutes siguro. Okay mga palangga, lakihan natin. Uh, mata ninyo at ang mga tenga ninyo mga kababayan. Nakarating sa akin ang information, okay, na ang loan, kaya sinasabi ko sa inyo na ang loan better na 571 million ayon sa ating puting as, kaya dapat sagutin ito ng mga buwaka ng ina, lalo na si Lisa, si Robles, versus magsisinungaling yan. Dapat talaga susugin itong mga hayop na to Na nag sila sa Quark. Okay? Sa Quark, the Quark restaurant, which is napuntahan ko yon mga palangga. Okay? Kung saan favorite ni Lisa na maglasing doon. Okay? Ngayon, pumunta sila doon, mga kababayan. Dali maraming mga puting ahas na messages sa atin na dumarating. Nako, may mga maiinit na mga balita. Okay? Wow. So, nakarating sa atin ang impormasyon mga palaga na bago pala umalis si Robles papuntang Amerika. Nandito siya sa Amerika ngayon. Nag-shopping sila nga mag-asawa mga palaga. At may mga bitbit -bit silang mga alipores nila na sobrang-sobrang pag-shopping nila ng mga designers dahil ito ba naman ang loan better eh? Mm -hmm. Okay? That was January. 12th. Mga kababayan, okay, pinag-iingat ako ng aking puting ahas dahil narinig niya mismo, okay, narinig nila mismo, mga kababayan, na kailangan niyo malaman na yung 570 something million, 571, 570, sige, na tinamaan noong loan better na sinasabi bago pa tinamaan ito ay regalo ni Lisa Ahas uh, Mugs kay Robles. Kaya naman shopping galore sila dito sa Amerika, sa kung saan saan, you know, lugar pa. Regalo ni Lisa yung 570 million na tama sa loto, kaya ayon sa ating putingas, narinig nila na nag-volunteer si Mel Robles na kukuha ng multi magsimula mo tayo sa 10 milyon para sa ulo ko. Mm -hmm. Nakita ninyo? So, narinig ng aking puting ahas mismo doon sa Cork Wine Bar sa BGC. Napuntahan ko to Nakakain ako dito palangga. Sa lugar na to. Natin. At nabanggit niya sa akin, you know, ng mga tao doon, na doon tumatambay si Lisa so, para mag laklak ng alak. At doon sila, tinuro pa sa akin yung spot kung saan okay, nagpapakata si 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 sa ko yung date. At nagsisingot si Kuting kung ano-ano. sila sa court. Wine bar. Dahil ito ay, pagmamahal. Okay. Patigin mo na natin yung ngangabels ko. <laughs> nakita niyo ba yan? Stream po yan ay 170,000 views January 3, 2024. Okay, nakita niyo yung date. Yan, January 3, 2024. Okay? I-remove na natin. Hanggang doon na lang. So, ibig sabihin, mga kababayan, accurate ang mga information ng ating puting ahas na yung uh, multimillion halaga na yon na pinanalo ng loan better ay regalo ni Lisa. Kaya dapat si Lisa idrag din dyan sa Senado. Ngayon, mga kababayan, bakit ko sinasabi yan? share ko muna tong ito, uh, ato. Babalikan natin to si Camiseta. Okay. Ayan, mamaya ako na ipaliwanag yan. Okay. So, uh, nag-hearing doon sa Senado at isa sa mga katanungan kay Robles, kay Langka, na bag ni Lisa at magkakasabwat yan, si Robles at si RJ Nieto at si Lisa Asmag, sa lahat ng kahayupan, kabalbalan ang pagnanakaw. Kaya nga nung narinig natin, narinig ko doon sa hearing na yon na inamin ni Robles, ito yung kanyang uh, bosses. boses. Kailangan sunod-sunod tayo para mas maintindihan ninyo. Okay? Ito. Itong picture na ito, very controversial ito kayo sa social media. Edited daw ito. <laughs> yes, Your Honor. Edited. Bakit kailangan i-edit? Uh, we have to protect the identity of the winner Meron po nagreklamo sa amin one time we covered the face eh, yung damit naman po ay eh, nakilala so napaka aling, di ba okay putuloy muna natin yan inamin yan, na edited eto po yung video na yan ay uh, no not video eto yung picture muna okay ipinantay -pin natin dito okay. here's the picture Okay. Edited. Okay. Inamin yan. Nakita niyo yung picture niyan? Edited. Okay? So nagkalat na ngayon yan. For sure alam niyo na. Nakita niyo yung damit? Yung sa kaliwa po. Model ito ng kamiseta. Actually yung kamiseta sa Pilipinas. Brand favorite brand ko yan nung ako'y nandyan sa Pilipinas. Even nung umuwi ako, meron ako biniling kamiseta na damit. Talagang pinromote pa, no? baka tataas ang sales nila. So, nung umuwi ako, nang bumalik ako ng Amerika. Ayan yung picture. Di ba? Parehong-pareho. Ngayon, mga kababayan, tapusin muna natin yung boses ni, ni Robles. Uh, siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niya. And I agree, it's a very poor editing. Okay. Sabi niya, kasi the one time may nagreklamo daw na sana wag naman ipakita yung damit, di ba? Mm. Inaamin niya na poor editing daw. Okay, poor editing, di ba? Ang ang uh, ang poor poor na mga editors ninyo, pero ang million-million yung panalo, di ba? Ang uh, I mean, yung multi-million na pinanalunan niyo, tinitipid niyo yung editor ninyo. So paka pati editor niyo ay underpayment. Okay, go. Pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya. So okay, so the objective daw is, you know, i -conceal o pagtakpan na ma-identify sa kanya. Kung di ba naman, you know what, palusot ito. Malinaw pa sa sikat ng araw na demonyo itong si Mel Robles dahil malakas ang loob niya dahil siya ay binaback ng First Lady Ahas dahil magkakasabwat sila. Kung yan ang reasoning mo na ikukonsil mo yung damit, eh bakit ang daming panalo niyan? O konsil natin, bumili ka ng damit dyan sa, shah, sa SM o kung saan man, sa boutique. ba diba? Kung yun ang reasoning niya. Pero kasi dahil sinungaling, dahil demonyo, dahil magnanakaw, lumalabas sa bunganga ng isang tao kapag nagsisinungaling at kapag evil ang pagkatao niya. Tuloy. Enjoy namin nyo, inedit to, pinalitan nyo clothing. Opo. Okay, narinig nyo, pinalitan daw yung clothing. O, pakinggan nyo ulit ang tanong ni Tulfo. Bakit kinakailang palitan ng clothing? Na again, again, uh, part 2 yan ang pag-conceal kasi na-identify. Uh, ko na, nagagaral na again, again, kay part po yan ang pag-conceal. Okay. Damit. For example, kung at that day, like, yung mga kapitbahay po, eh, nag-ano eh, nag, like, uy, yun yung suot niya, ganyan. Oh, on that day, pakinggan mo, oh, on that day, kung yung mga kapitbahay niya, uy, yun ang suot niya. Obvious, tanga na lang ang maniniwala sa buwakan ng inang to. Hmm. Kung nakapag-selfie siya, mm. meron yung... Pong kung nakapag-selfie siya, ano yung, you know, yung connect, o yung, da kung that day, yung mga, ka mga kapitbahay noon, kung nakapag-selfie siya. Diba? Obvious na binababoy kayo dyan sa Senado. Unless na lang pare para kayong baboy. Hmm. Tawag sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya na lang yeah, Back up so, natin ng konti. That day, yung mga kapitbahay po, nag-ano eh, nag ano eh nag like, oh, yun yung suit niya, ganyan. O, oh, itong nakapag-selfie siya. Meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, oh, meron po nakapagreklamo sa amin, favorite clothes po kasi, kaya nala nalaman siya. Sino yung nakapagreklamo? Dapat nga pigay ng gusto to eh. Mayroon silang executive session right now. S mali, 1 million, 600 million percent katumbas ng pinanalo nilang loto na sinungaling ang buwakan ng inang Robles na ito. Dahil nga ulitin ko kasabwat niya Si First Lady Lisa Araneta Marcos A.K.A. Ahas Boton Tuloy oh, no, uh, If there is something apologize It's the poor editing uh, But I think it has served its purpose Of concealing the identity you know? So at least sinamin nyo okay. so, Hindi pwedeng apologize sa apologize Number one, fake news Number two, binababoy niloloko ang Pilipino Okay? Number number one lahat, pagnanakaw, pagkukurap. Okay? Ang nagtatanong, nagsabi, purang pagkain. I'm so, sorry, sorry, we're, we're not, editing, very, dito. we're not very good at editing the clothes. Pero yung... Uh, hindi sila magaling sa editing kasi hindi nila ginagasusan kasi gusto nilang kumamkam ng kumamkam. Okay, tuloy. Edited. hindi po, totoo. Ay, bakit na natin konti amin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, <laughs> nagsabi, purang pagka-edit. I'm so, sorry, yyo, we're not, very, dito. we're not very good at editing the clothes. Pero yung tao hindi edited. Hindi po, totoo po, Tao, to. Tunay <laughs> na tao po yan. Tandaan nyo yan ha, sabi niya ang tao hindi edited. Tunay daw na tao. Okay, mamaya babalang kasi natin. Okay, so kaya sabi ko mamaya sa executive session, gusto ko malaman yung identity na itong tao to, pati yung nanalo sa 690 million. Actually, uh, okay, make sure uh, lahat po na like on know. record dyan, kung isusupinan nyo po, we can provide the names. No, at... sa executive session, pwede naman siguro yan. Am I right, mm Senator Coco? Can we do that? Okay, isusubpina kasi gusto pang patagalin. Gusto pang na ka rin. Okay? So right now, nag executive session sila sa, sa Senate. I don't know kung tapos na. Eto mga kababayan, open natin lahat ng ating mga mata. Kaya ito pinakita, ayan po yung pinagkuhanan ng picture. Buti na lang, may mga magagaling tayong mga netizen na nahanap nila yan. Actually, may nag sa akin yan. So, ang sabi dyan, ito pala yung original na sinend sa akin. Okay? Ayan, tingnan nyo ha na. Yung kanan, ito yung uh, pinakalat ng uh, PCSO. Then, yung kaliwa, yung model ng kamiseta. Alright? Tanggalin ko muna. Ito yung nag sa akin yan eh. Okay, may nag Okay, ganyan. Okay? So actually, yung sinabi pa niya, ano eh, from Camisera store. So sabi ko, I think it's Camiseta. Buti na lang, alam ko yung brand na yan. Okay? Kaya ginugil ko Camiseta. Punta na ngayon tayo sa Camiseta uh, website. Ayan po. Okay? Yan yung Camiseta website. So ito ang kinuha niya, yung first photo. Ayan, tingnan natin. Okay. Okay. Okay? So nakita ninyo, pati yung pag in, di ba? Ayan po yung uh, kamiseta. kamiset, ayan na. Ah. Pati yung pag-tuck -pag, uh, in ng uh, damit. Okay. Tignan natin ito. Stop sharing. Blue checkered. Pindutin ko lang ulit. ba diba yung website nila. Okay. Okay. Basta kamiseta yan. Gusto ko sana, ayan o, oh, yung logo nila kamiseta, di ba? O, oh, ayan. Mga palangga. Okay, niyo yan. So, yan yung model. WB Drayna, o Drena, what so, o anong pronounce yan. So, nakita nyo dyan ng galing. Then, ibalik natin to. Kamiseta yan. Nakita pumunta kayo sa kamiseta.com website nila. Yan, yan. So, balik natin itong uh, repair ko sa inyo. Uh, ito. Okay? So, ang sabi ni Robles kanina, totoong tao daw. Ay, totoong tao. Paano maging totoong tao yan palangga? Okay? So, saan sinong pinog pinog, pinog ni ano pinogutan ni Mel ng Julo para itong tong dito ipalit dito sa magandang modelo na ito nakita niyo di ba yung pagkaayos ng damit pare-pareho then since inamin niya na wala nang kawala inamin niya na na ito ay edited all right yan ang edited so hindi ito ta hindi itong tunay na nanalo kasi yung katawan na tinataglay niya ay katawan ng model Nakuha nyo? Ang katawan ito, inedit lang, pinadark, ano, you know, edited nga eh. Itong kamay na yan, baka kamay, ni, kamay ng asawa ni Robles o ng kapatid niya, whatever, baka ito mismo nakasalami na yan, si Robles o yung asawa niya, you know, you'll never pinag-outfit niya yung asawa niyang shopping ng shopping dito sa Amerika, sa Europa, gamit ang pera ninyo. So definitely, fake news, at pangluloko yan sa taong bayan dahil hindi totoo na totoong tao itong nanalong ito. Dahil yan po ang pinagwaan nila ng, ng, uh, ano na yan, ng, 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 katawan na yan. Pinano lang nila, inedit-edit lang nila yung kamay. O kaya ko kung kaninong kamay ito. O okay, dinugtong-dugtong, kaya nga nahalata na ng mga magagaling sa technology na ito ay edited. So definitely, mga kababayan, pwedeng Actually, ang kamiseta is pwede yung sampahan ng kaso itong mga hayop na to, Itong si Robles at ang uh, PCSO. Okay, sampahan niyo ng kaso kasi dinistort nila yung magandang modelo niyo Tinanggalan nila ng ulo. Ginugutan. Sino yan nakasombrero? Nakaano na yan? Di ba? So mga palangga, ah, tanggalin natin. Tanggalin yung mukha ko. So doon niyo makikita na huling-huli na na sinungaling hindi lang sinungaling, demonyo. Lahat ng kahayupan na kay Robles. Dahil nga malakas ang loob niya, dahil magkasabwat sila ni First Lady Lisa Araneta Marcos, a.k.a. smuggler, ahas, demonyo, butod, lahat na. Kaya, there's no reason para magtagal ang Marcos Jr okay, aka Kuting ng Norte, at si Lisa at sampu ng mga judge mo na magnanakaw, dyan sa gobyerno, wala nang puwang sila dyan dahil the moment na niloko nila ang Pilipino, Di ba nakita ninyo yung 10 million na ipapatong sa ulo ko para patayin nila ako, kinuha sa, dyan sa winning ano ni Robles? At kung hindi magpapabayad si uh, Tulfo. Kung hindi siya kakausapin ng gobyerno, sino yung gobyerno? Si Lisa at si Marcos Jr. Ay mahuhuli at dapat kung may bitay, mabibitay ang mga buwaka ng ina sa PCSO kasama si Lisa. Kung si Tulfo ay gagawin niya ang tama dahil, you know, based doon sa hearing na yon, mukhang decidido siya at dyan sa executive session na nagaganap at si Coco, Mente, Coco Pimentel at lahat ng mga magiging present dyan sa executive session na yan ito po ay pag lapastangan sa lahat ng Pilipino ang ginagawa nila definitely fake lahat peke, peke ang tao hindi yan ang taong yan nananalo dahil yung katawa na yan ay ginawa gawa lang nila kung kaya nilang pikein ang damit, pagdudugtungin, pag gutay yun, gugurgurin ang mga ulo ng kanikaninong mga ulo na yan. Ibig sabihin, mga kababayan, kaya din nilang gurgurin ang, I mean, kaya nilang i-manipula ang mga winning combination.